Good morning mga tingkodoy! Welcome back to my channel! Hello mga tingkodoy! Welcome back to my channel again. This is Nemfa and good evening. And tonight's video, we will be doing another challenge with my niece. So, and this challenge is requested by Miss Rachel Brooks. Hi to you. And then it says that we will plug our nose while doing some question and answer. So, without further ado, let's do! Okay, so we're back again. So, like what I said earlier, na I will plug my nose and she will plug her nose. So, exchange na lang kami. So, I will ganoon. Pero ang hirap naman. Ang hirap naman. Ang hirap. So, ikaw na lang sa iyo. Hindi na. Sige. Baliktaran na lang para masaya. Okay, ayan. So, babasahin ko yung question and then we will answer. Dalawa kami ang mag-answer. Okay. So, ayan. So, let's go. Ayan. Exchange muna kami ng kamay. Ako mo na mag-ano? Or, Bali, sabay na lang tayo. harap naman. Lalabas ang ating mga kumpo nito. Question number 1. Ang lamok ba natutulog or nilalamok din? Sige. Na-slide na yung kamot mga kanilok. Para sa akin, ang lamok, kamang natutulog ay hindi sila nilalamok kasi yung kamot nilalamok, sama na sa dugo. Kaya, yun na yun. Kapag ang lamok ay pag natutulog, nilalamok din. Ako siguro ang para sa akin, hindi naman yata natutulog ang lamok eh. At saka wala namang maliit na lamok para lamukin sila eh. Okay, the second question. Okay. Pwede bang uminom ng Coke pag coffee break? Okay, ikaw. Ayan. Take 2. Pwede bang uminom ng Coke pag coffee break? Kung sponsored ang Coke, pwede! Okay, ako, Pwede ba? Uminom ng Coke. para sa akin, kung weird ako, iinitin ko na lang yung Coke. At gagawin kong kape. Okay, next question. Ganito pala yung mga mouth breather, no? Sana ba yung naging Mahirap pala yung mga mouth breather, no? Sa fire exit ba, lumalabas ang fire pag may usok? Tingin ko kasi bukas eh. Fire exit? Fire exit ka doon lalabas lahat ng apoy papuntang kalkana. So, maglalakad yung usok. Kung kala ka ng utong, marami silang paa. Ako? Okay, yung question kanina na kung ano na ba yun? Sa fire exit ba lumabas ang fire? Pag may usunog? Sa tingin ko, pwede namang ayaw ng fire lumabas. Baka ayaw yan lumabas. Siguro, pwede. Okay, next question. Next one. Yung aking cellphone lumulupot. Bakit ang blackboard ay kulay green? Colorblind yung may gawa. Ang pangit. Siguro, bakit ang blackboard daw ay kulay green? So, dapat nga ang tawag sa blackboard ay green board. Dati pa yun, na elementary kami eh. Sabi namin, bakit ang blackboard ay kulay green? Kasi nga, wala siguro available na kulay. Okay, let's go. And next question. Matika ka
ka. Bakit daw ba ang building? Bakit ang building natapos ng gawin, ang tawag pa din ay building? Bakit nga ba? Ang hirap ng tanong. Building kasi. Building. Ikaw muna sumagot. Bakit nga, no? Kasi nga, di ba pag sabing build, yung parang gagawa, ay gawin. Pag building, ginagawa pa. Naman siguro builded. Tama, tama, tama! Builded yung dapat. Dapat building na, hindi na building kasi tapos na eh. Hindi na progressive. Building, o, Sino ayan. naka-discover ng kwento na ng pangalan na yan? Okay. Natin. Next question. Walang magawas akong simple. Meanwhile, Okay, let's proceed. Okay. Next question ay, bakit pag sumagot ng phone ay laging hello? Bakit hindi lang hi? Bakit nga ba? Bakit nga ba? Kasi kapag ay masyadong malakas ang energy, kaya hello. Kasi nga, ang pangit naman pag mag-ring, tararang, karing, sabihin mo, hi! Ano kayo nag-meet in person? Saglit nga, lulupot na yung... Sino ba naka-discover nito? Parang lulupot ang aking ano? Parang lulupot yung aming pingo. Again. So, ay nga. Friends. Okay. So, ito. Sabi dito, bakit kapag close kayo, open kayo sa isa't isa? Ano nga ba? Bakit pag close kayo, open kayo sa isa't isa? Kasi close kayo pero open yung bunganga nyo. Pwede ba yun? Hindi ko din alam. Bakit nga ba? Close kayo, tas open sa isa't isa. Parang ano lang eh. Ayun ko. Close open. Close open. Close open. Okay, the next question. Ito na. Bakit ang Tagalog sa cabinet members ay miyembro ng gabinete? Di ba dapat miyembro ng aparador? meanwhile, Bakit nga ba? Answer. Answer, answer. Member ng gabinete. Hindi ko masagot. I don't get it because I don't English. Pass, pass, pass. Hindi na Pass. alam yan. Pass. Okay, the next question. Pag ang taong putol ang kamay, pag ang taong putol ang isang kamay ay nagpamanicure, mo pa rin ba ang bayad? Ay, Shaina, ano answer nun? Tingnan ko, 1/4 na lang. 1/4 na lang yung bayan. Hindi, wait. Kung siguro, pag may isang putol na daliri, so 9 na lang, so may less 10%. Kasi, hindi naman sayang yung ano eh. Pinamulyan eh. Hindi naman sayang yung cutics eh. Yan So, nga. nakakasave ka na ng pagod at ano. Kaya mo bang umutot at dumighay ng sabay? I-try nga natin. Itatry mo natin. Hindi naman ako nauunot eh. Siguro, pagka butas, diretso siguro yung ating, mga tinae. At saka diretso sa esophagus. Kapag kahit
ka, nabusog ka, diretso utot, put! Siguro, kaya kong dumigay at umatot kapag bukas pareho ang aking bibig, Napapagod ang ating ako. puwet. Nakakangawit naman ito! Nakakangawit. So, wait lang. Basis. Kaya good kanina 7 minutes. Nakuha to nga ilong mo. Pisigi ko yun eh. Okay, last question. Ang kalbo ba ay nagkakabalakubak din? Curious nga ako eh. Ang kalbo ba, nagkakahuto? Tingin ko, hindi. Pag nag-dry skin lang, walang Pag dry lotion. skin, siguro, Siguro ganun ba? baka baka Okay. eksema yung ulo. Okay. Hindi na kami Baka ano ba? Hindi na kami makahinga. Okay. So, dahil hindi namin na-answer ang question, May nalungon. wala na kaming magagawa. Okay. Dito na lang. So, guys, ang kate, parang lulupot ang aming mga kugmo. Guys, Ang kate. So, ayan. Sana nag-enjoy kayo sa aming munting vlog for tonight. Kung nagustuhan nyo po, please like, share, and subscribe, and hit the notification down below para sa mga susunod naming uploads.